Guys, mag-live sa ating YouTube channel. Shoutout sa Bibo. Kay Press Bon James D at kay Miles Pajardo Bison. Kay Sid Luna sa ating BP. Mega love shoutout sa mga Bibo team. Bicol Influencer Vlogger Organization. Mega love shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa inyo. Yan, wala pang pumapasok. Magpalipat. Yan guys, magandang umaga. Guys, meron tayong 2 viewers. Shoutout sa inyo. Yan, meron 3. Yan, sino kaya yan? Mega love shoutout sa 3. Nang bago tayo maligo guys, mag-live muna tayo sa ating YouTube channel. Salamat sa thumbs up. Sino kaya yan? Thank you so much. Yan. Salamat sa nagpalipad. Yan. Yana and AJ TV. Maraming salamat sa iyo. Yan kay yan ba sa mga gusto diyan magpalipad dahil birthday ko sa Merkules. September 15, baka naman. Magpalipad naman diyan. Yan. Salamat. Shout out kay Ma'am Angel Aguilar. Shout out kay yan, sa ating mga kasama sa boarding house. Bago tayo maligo guys, mag-live muna tayo. Yan, shout out kay Ma'am Angel Aguilar. At kay Boss. Shout out sa iyo. Belated happy birthday. Shout out sa Mondelis team, Operator Pickers. Shout out sa inyo. At sa bayan ko sa Pilar, shout out sa inyo diyan. At sa aking asawa, ingat po palagi diyan and I love you. Yay! Salamat sa 2 thumbs up natin dyan. Saglit lang yung ano natin live guys. How. Yan. wala ngayon lang tayo naka-live eh. Yan, shoutout sa dumaan kay ate. Nagbabike si ate. Kay JC Venture, yan, mega love shoutout yan. Kay JC Valencia, shoutout. Kay BM Vlog, Sweet Flower Vlogger, Shocker Vlogger, shoutout. Sa mga taga Sorsogon, kay Guborbs, shoutout. Kay Jeep TV, yan. Kay Rika May Atuli sa kanyang YouTube channel. God bless sa iyo, no? Sa ating mga kasama diyan sa grupo. Ang shoutout pala sa mga tatakbong ano nga dyan sa election. Baka naman. Huwag na kayo mamigay ng mga ano dyan. Project ngayon. Bago tigilan nyo na yan. Nagsisalabasan lang yung mga project pag malapit na mag-election. Tapos babawiin pagkatapos ng pagnanalo na. Mas maganda talaga guys, pag ano natin na huwag na mamigay. Pag pumasok sa politics pa,
Tama na mag-file lang, wag namang para ano pa, dami-dami project binibigay eh. Bigay dito, bigay doon, project. Tapos, pag nanalo na, ayun na, hindi man lang nagpapakita. Yan, shoutout sa inyong lahat. Wala lang tayo masyadong magawa dito sa boarding house. Kaya nag-live tayo eh. Kay Mang Jose, Carretero, mega love shoutout sa iyo. Yan, ang bilis ng ating subscriber, 'di ba? Meron na tayong 800 plus. At kay Ma'am Mitch Villanueva. Yan. Mega love shoutout. At kay Kapitan Nathan at kay Ma'am Josa Casey. Mega love shoutout sa iyo dyan sa Pax TV. Ang bilis ng oras. Alas 9 na, alas 9:02 na naman ng umaga. Dito ako sa labas ng boarding house namin kasi hindi masyado mainit. Guys, malapit na mag-December. Makakauwi na rin sa aking family. Great Ace, mega love shout up. Morning bro. Yan, maraming salamat sa iyong pagbisita. Bigyan kita ng Ace MC Her. Yan, mega love shout out sa iyo. Bigyan kita ng jacket. Add moderator. Yan. Yan, baba ka dyan ng iyong bahay para mabisita ng aking pagkatapos ng live. Mag-ano ka dyan, yan. Pipicturean ko para mamaya bisitahin ko. Yan, maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking live. Yan, mega love shout out kay Ace. Kay MC, ano ba yan? Limutan ko. Hawak ko lang kasi guys yung cellphone. Nasa labas na ako ng bahay. Kay Great Ace, yan. Please support. Great Ace. And guys, thank you so much sa pagbisita sa aking live. Wala man tayo masyadong magawang content dahil busy palagi sa trabaho. Yan, mega love shout out kay Chris Lopez 1214. Hi po, newbie here. Hindi ka newbie ha. Yan, kumusta na? Namahaw ka na lamang? Base magpayat ka dyan. More exercise para papayat tayo. Sorry po. Yun na, maray pa yan. Kami din, namahaw wag ata, wag turubig na sana. Makatipid. And please support Chris Lopez 1214 sa kanyang YouTube channel. Malingawan nagabos bakusan ang pagkaon. Tama yan. Iyon ang day nangad paglingawan bagata. Iyon ang nagpakusog sa tuya. Kung di kita magkaong gimaray, di maluya kita kan lalo na ngunya na pandemic baga. Then ako nagpapasounds na base lang mo makapiright na naman itao. Nag-iingat kita sa copyright. Sa CPR. Yan, meron tayong 9 minutes and 53. Dahil ko na nga, inaasikaso ang channel ko. Busy na sa school. Mas okay na yan. Mas okay na yan kasi kailangan talaga yan.
Kailangan yung YouTube kasi paano lang natin parang part-time kasi meron din tayong mga mas priority, 'di ba? Sa akin priority ko yung family ko, yung trabaho. Kaya minsan hindi ako nakakapag-upload ng video kasi minsan walang gana ako. Tinatamad dahil pagod na rin sa trabaho kasi panggabi. Kaya pag-uwi ko sa bahay, lungtay na ba? Wala nakikusog. Stress and haggard. Yeah. Yeah, mas magaling talaga mag-adal. Yung manang ano talaga. Ako paano nag-adal, nagnuman sa kangkungan. Sige pamayawas. Sige lang ang raba sa ano, bayawasan, sa mansanitas, sa ay Diyos ko. Nagkarawat kay tumbang preso, luksong baka. Yan, thank you so much. And again ang ating live. Ingat po kayo and God bless. Stay safe. Mag-iwas sa maraming tao dahil pandemya pa rin. Andiyan si Lord, gagabayan tayo na ilayo sa anumang sakit. And thank you Lord sa panibagong buhay na yung binigay. Pagkain, blessing. Thank you so much guys. And ingat po kayo. God bless. Bye-bye.